Good morning! Hindi natulog si Miss dito kagabi kasi mandaming kailangan ko pa yung tupiin. Sinabi ko sa kanya, Miss, maraming mga doon, damit doon. Sabi niya, bakit maraming damit? Sabi ko, kasi marami lang talagang damit. Natulog siya sa kwarto ni Mama. Doon siya natulog. Anyway, kagigising ko lang. Tagal ko natulog kagabi. Nagising ako sa na Dan, sa text na Dan. Doon sa Australia, kasi, 12:15 na. Gusto niyo pa gumawa ako ng morning routine dito? Kasi iba na yung aking morning routine. Nawala na si Dan sa buhay ko. Char. Na gano'n. Let me know if you gusto niyo ng morning routine. Kasi, I will do one if you want me to do one. Oh well, I'll go get coffee. Gutom na ako. Morning! Aching! Barog! Up! Di yan marunong eh. Tumatayo ka ba, di? Tayo! Sit! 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 Good boy! Good boy! Ito ang aming ulam. Si Papi nagluto. Then I have my rice and then my coffee. Hindi sana ako nagra-rice pero meron na kasing ulam. Kain tayo! Dito ako kumakain sa computer table. Kasi nandun si Sachi kanina sa yung eyebrow tattoo ko, nandito pa rin. I'm not sure kung kailan ma-upload yung video na yun, but look at this, you guys. Dito pa rin siya. Nilinis ko yung mukha ko using the cleansing wipe eh. And then, dito pa rin siya. Medyo manipis lang siya compared sa like usual na shape ng brows na like siguro kapag lalabas kami, ko siya, i-feel ko siya na para medyo makapal siya tingnan. But yung tattoo nandito pa rin. Nice. Kumain ka na, Kil. Ay, kumain na pala. Kiloko mo. Bumalik ka dito! Banana caramel, black forest, Ah! caramel decadence. Nakakapagod! Panoorin natin yung Kel. The Unmarried Wife. May nagsabi, Kel, nanonood sila ng vlog ko dahil sa'yo. May nagsabi, nanonood lang ako ng vlog mo dahil kay Mark. How about the Weiwei? The Weiwei, no? Gara sa smakil. Kabayan. Nanonood kami ng Kababalaghan by Kabayan Boy. Makatindig palahib. Ganyan inilaran Takot na nga si Mark eh. ang mga demonyo na sumasapi. Wala na naman siyang ligo. Araw na lang, hindi na niligo ang batang to. Na-prepare ko yung mga makeup dyan. Kasi mag-film daw kami ng My Brothers Do My Makeup. So, si Mark at saka si Marlon yung gagawa ng makeup ko. So, naglagay lang ako ng contacts. And then, yeah, i-prepare ko lang yung setup. And, yeah, parang si Mark, ewan ko, katapos lang kumain nun eh. So, set up ko lang siya, tapos tatawagin ko lang sila. Wait ko, teka Anong lang. ginagawa-gawa mo? Anong lalaro mo, Kale? Ha? Mobile Legend. Si Mark, hindi na siya nag-apply ng serum. So, one time lang siya nag-apply ng serum, tapos hindi na niya kinontinue. Kasi tamad. Sabi ko, araw-araw. Ito, lagi. Makati daw sa mukha yung sa Vanish na serum. So, nag-derma roller kami once, tapos hindi na siya nag-serum. Nag-serum kami after yung derma roller, tapos supposedly every day siya magsi-serum, pero hindi siya nag-serum kasi makati daw sa mukha. Tamad lang talaga. Itong batang to. Paano na ito nalalaman ko ano resulta, kung effective, kung hindi? Yan ay kayo na gid. Di kawa na sa kung Kapag nawala na daw lahat. daghan. Kasi meron pa siyang konti dito na na yung mga active na pimple. So kapag nawala na daw yun, uulitin namin. Bot itong batang to. Hmm? Ayaw niya. Ay! Huwag man siya nag-apply of serum. Good everyday man to dapat. Di man siya kay katul ko no kayang naong ui kayo. Once every 2 weeks. Ang It's ban so makati kasi. ang
Ay, naku, Mark. Ikaw, Mark. Kain kami ng balot. 16 yung balot. Wala na daw 18. Wala na 18. Hatag ng ate Kilis, 20 na. 17? O, hatag tong ate. Usa mo niya. Akin, 17 akin. Tapos 16 na lahat. Sige na, Kel. Kainin mo, Kel. Pakita natin. Eh, Hala ka ba? Lagi pa kayo. Sukaw eh. mauna yata. Merong ano, Kel? Tarong ay. Usa raw eh. Ay, salt. Hala, grabe may daw palit eh. Nice salt, Wen. Wala. Lucky 7. Huwang makainin suka. Oy, buak. Ano yung technique, Wen? Kansi sila, hoy. Buak. Uy, gago. Wen, ano yung technique, Wen, sa ano? Ano yun? Ito. Ito yung ano. Ibubuak mo, ibubuak. Bungkagin na yan. Bungkagin mo iyan. Kapag lighter. Ganyan iyan. Maganon. Yummers. Balot. Ulo! Kain pa more. Kakainin naman Kel. Ilan? Kel? Apat? Apat sa'yo, Kel? 5 kay Mark. 4 kay Tawiwin. Kapapi. 2 kay Papi. Magmamask na naman ako. Maraming eye patch dito, oh. Hydrogel eye therapy patch. Tapos maraming mask. Ito, 2 na gamit ko na. Si Miss magmamask daw. Ali ka na, Miss! Pili na! Dami pa nito. Wala, may hair mask pala, Miss. Hair? Huwag mo yung gamitin, eh. Pwede rin, kung gusto mo. Sige, pili. Merong eye patch. Taste real love with Jollibee Burger Steak, made with 100% real beef, flavorful sauce. I don't know. From Jollibee Burger Steak. Mark, ikaw po. Lack of nutrition, ah. Amino port tight mask. Kulan tayong pores. Calming dressing. Ah, ito yung akin. Calming dressing. Ito yung akin. Sa'yo. Ano sa'yo, Miss? Ano sa man? Mask tawiwin. Lifting mask. Lifting? Ito yung akin. Ay, tea tree relaxing. Sige, go. Ano yung anti-robot? Yan, kay Miss. Ang mahal pala nito, 228 para dito. Ito lang, isang mask lang siya. So, sana maganda siya. Available siya sa Watsons. 228. We'll see. 140 man. Sige, bibili kami ng 140 pizza. Bibili kami ng pizza sa Alberto's. Kasama ko si McCain. May nagbabasketball sa ano, sa labas. Sila Marlon. Hala, lobat na ako, Mark. Bilis. Ikaw ulit dala. Nandun si Alberto's. Yung yellow na sign. Walang Alberto sa Manila, di ba, Kel? Parang yung Alberto sa ano yun, sa Cebu nagsimula. Tapos nag-ano na sila, marami na silang branches sa Cebu. I'm not sure if meron sila sa ano, ibang lugar. But bago lang to dito eh. Yung Alberto's Pizza. Pwede naman sana magpa-deliver, kaya lang malapit lang kasi. So, pinuntahan lang namin. Maganda dito, oh. Meron sila mga lights. Meron pa silang disco ball. Oh, nice. Ito yung, ano, Alberto's Pizza. Yung in-order... Asa na yun, Kel? Hawaiian, ito. 140, 11 inches. Pero ganyan yung mga ano nila. We got our pizza. Pakita mo yung pizza natin. Malait na pizza. 4 lang kami eh. Si Marlon kasi ano, hindi pala siya naglalaro kanina. Kasi pagdaan namin sa basketball, wala na. Wala na naglalaro. Pero nandun siya sa ano. Kulang to, Dun kulang. siya kasama yung barkada niya, si Marlon. Yeah, 4 lang kami kakain. Si Tawiwin, si Miss, itong batang ito, na bakulaw. May mga ero. May mga doggy, 3 doggy. Daming doggy. Good morning, guys!
guys! I was editing a video today and nag-pause muna ako from editing because sobrang hirap i-translate ng ibang mga terms na ginamit nila. I was editing the My Brothers Do My Makeup tag and yeah, sobrang saya. I was having fun editing it. Kaya lang I needed to rest kasi may mga terms na parang wow, hindi kaya ng brain ko to, hindi ko kayang itagalog to. Parang ngayon ata kami pupunta ng cementerio, yeah. Pupunta kami doon, hindi ko alam kung saan kasi parang dalawang cementerio ata yung pinupuntahan namin every year. Nandito ba ako last year? Yeah, nandito ako last year. Pupunta kami doon sa, basta, actually, 3 yung pinuntahan namin last year. Or was it 3? I forgot. Basta, sabi ni Mama, ngayon daw kami pupunta. But I'm not sure about Marlon yet. Siguro kapag pumunta kami, sa hapon na kami pupunta. Kasi diba dapat gabi? Hindi naman dapat. Pero usually kasi kapag pumupunta kami gabi. So yeah, anyway, I still have all the clothes in here that I haven't folded. Yan. Tapos open na naman yung closet niya. Miss, kaloko itong babaeng to. I will... tutupuin ko na lang to ngayon. Kasi si Miss hindi siya dito natulog kagabi na naman. Kasi nandito to. Tamad din siya. Ayaw din niyang i-fold. Kaya wala. Hindi siya dito natutulog. Hello! I will put some makeup on. Hala. Muulan na naman. Ang lakas-lakas na naman ang ulan. I just painted my nails. Ito yung color niya. From Sassy Nail Polish. Yung shade Eden Green. Ta! And then... yung gagamitin ko sana yung from, yung from, ano nga ulit yun? Yung Estee Lauder. Kaya lang, wala lang. Gusto ko to i-try kasi nakita ko siya dito. Kay Miss pala to, sabi niya. Yeah, okay naman siya. I'm not sure kung isa-straight ko yung buhok ko. But I will definitely put some makeup on. Ganito na yung itsura ng aking eyebrow tat. Ano na siya, pang 3rd day na ngayon. And, nung naligo ako as in scrunab, not naman like as in scrunab, pero naliligo ako. So kapag naligo ako, like I apply cleanser, hindi ko like ina-applyan ko talaga siya ng cleanser all over my face, hindi ko siya parang iniiwasan. So medyo nawala na siya. Tapos I have been cleaning my face with the yung cleansing tissue as well. So, siguro, yun yung dahilan kung bakit mabilis siya nag-fade. Kasi merong nagsabi na it lasted a week on her daw. Pero sa akin, this is the 3rd day. Naganda yung itsura niya. Pero okay din naman. Hindi ko din naman in-expect na lalast siya ng 3 days sa akin. Anyway, magmumuk up na ako. Diba hindi ko in-upload or hindi ko in-edit kasi hindi ko nagustuhan yung clips ng first impression review ko ng Etude House. Pero yung super nagustuhan ko is yung V-Line Slim Maker na meron siyang highlight at saka bronzer. If nakita nyo na yung haul, malalaman nyo kung ano itsura nito. But meron siyang, wait, hanapin ko nga. Meron siyang bronzer at saka highlighter. And bet na bet ko yung highlighter niya. Eto, ganito yung itsura niya. Oh, wait, let me open it. Yung weather, ang tsaka kasi sobrang lakas ng ulan. Ganito. Ganyan yung itsura niya. So, nilagyan ko na siya ng alcohol and okay na siya. Ito, as in sobrang malapit na talaga siya maubos, as in malapit na. It lasted me 6 months. Well, more than that. Pero 6 months ako sa Australia and siguro mga 1 month, last 1 month ko doon. Naisip ko, paubos na siya because ganito yung ginagawa niya. Like, kapag sinaswipe ko siya, parang wala na natira. But, I'm still using it because meron pa naman. Pero yan, nakauwi na lang siya ng Pilipinas. Nagagamit ko pa rin siya. Someone said na this is sold out. So, I don't know. I hope hindi. Kasi gustong-gusto ko tong concealer na to. And perfect yung shade niya para sa akin. 02 yung shade ko. Yeah. So, si Miss naliligo na. Hindi pa nagsisimula. Kanta pa ng kanta. Siguro nagpupupo. Papakita ko sa inyo yung highlight. Tapos ka na yung concealer ko. Hindi ako nag-foundation. Nag-concealer ako. Tapos powder. And then blush. Itong Etude House na blush. And then my brows. Same. Make brow from Matte in Detail. Yeah. From Cosmetics Unlimited. And then now, I'm gonna put some highlight on. Again, yung pangalan niya is V-Line Slim Maker from Etude House. Gagamitin ko ito. And then this brush, I got this from Dressling.
Lalagay ko lang siya dito. And then, you do not need a lot at all. And yan lang. Hindi nyo kita kasi walang sunlight. Pero, I'm not gonna go overboard kasi baka over naman siya. I'm just gonna put like a little on that part right there. Voila. This lighting is not doing this highlight any justice. Okay, that one shows up way better than the one on my cheeks. Pero yeah, ganyan lang siya. And then here makikita nyo din. Oh, see that? I like it. Magle-lip liner ako today. I will use the Essence lip liner in the shade Satin Mauve. Ito lang yung dala kong lip liner, I think. Yeah, ito lang. And yeah, I'm gonna line my lips. I'm done. Yung sa lips ko, yung pinakita ko sa inyo kanina. This is my outfit. So, Forever 21 yan, tank top, Forever 21. Tapos ito from TB dress, yung very light na bomber jacket. And then jeans from Krisa. That's my outfit of the day, Sissy. Sissy Bell's outfit. Diba? Wala pang mas ba-bright dyan sa shorts niya. Bright shorts. Oh, necklace. Hala! Matching yung aking necklace at saka yung aking nails. Na speaking of my nails, parang papalitan ko siya mamaya kasi ang daming like, ito, tingnan nyo. Can you see? You can't. Ayaw niya mag-focus. Pero, siya, nag-chip na siya. Kasi, nung cleanose ko yung jeans ko sa button. Button! Yung aking highlight. OA naman yung kaya, ayan, kita nyo na highlight. Diba? Nice. Mag-highlight ka, miss. Look at those brows. First time mo gamitin yan? Pigmented. Yeah, it's very pigmented. Bars ko. Ay, baga. Hello. Hello! Hello. Nandito kami sa cemetery. Nandito kami sa Parking lot. Dito kami sa parking lot. Ito ang aming baon. Look at the baon. nag-record. Yeah, it's recording. Ay, ipakita, Chi. Mga tao na yung mutan. Let's go. Walang seatbelt dito. Walang seatbelt. Mag-seatbelt ka mo. May seatbelt ka dyan. Tsaka si Tam Marlong. Ang puti mo, Kil. Si Miss din. Ang puti ni Miss. Ako, ang kulay ko. Maitim. Maitim na bibe. Walang tubig mo. Kaya ba nalabi? Ay, butang na doon rin. Ito kami sa drive-thru. Ay, butang nga doon sa... Hindi naman mag-cooks mo. Si Mark, Jolly Hotdog. Ipush. Pahingin ng Jolly Hotdog. Imo po doon. Kunti lang. Chichi. Abay. Pawin, Chichi. Nag-Jolly Hotdog kami. Yeah. Bakit ang hangul? Wala si Marlon, wala. Fries yung sa kanya. Dua ka regular fries, isa ka spaghetti, dua ka spaghetti. Thank you. Salamat, fries. Thank you! Ima. Kill. Kuan Bill. Hello! Nasa bahay na pala kami kanina pa. Pagdating ko, hinang namin lahat ng mga nilabhan kanina. Sobrang dami. So, pinagtulungan namin ni Mark, tsaka ako, tsaka si Miss. And, dumami na naman. Actually, na-fold ko na kanina yung mga damit na nandito. So, meron na ako mga na-fold doon. And then, nadagdagan na naman ng marami. Kasi, kinuha namin yung mga natuyo na. Tapos, sinampay yung mga, bago. So, yeah. Anyway, I will close the vlog. Oh my gosh, gabi-gabi na. I will close my vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. And I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.